Okay, continue natin yung yung last topic natin. So yung navigation ng viewport dapat i-ano nyo rin, practice nyo palagi kasi dun kayo palaging gumagawa. Okay, so mag-Alt W ako dito, babalik dito sa sa 4 views na to. Okay, so i-restart na lang natin. Hindi, reset ko lang muna or delete. Okay, by the way, pag nag-delete kayo ng objects, select nyo lang yung objects, tapos pag na-select, press delete sa keyboard. Okay? Or pwede rin kayo mag-delete dito sa side. Anyway, okay, move forward tayo. Yung next natin na topic is about the toolbars. No? So, yung mga toolbars na to, i-discuss muna natin. Okay, kasi importante po to. So, on the first two buttons, yan po yung undo tsaka redo. No? So, anyway, may idea kayo. Like, for example, nag-create kaya ako ng box dito. Okay, for example lang. Sa back pala to, sorry. Reset natin sa top. So, front, delete natin. So, let's say nag-create ako ng box. No? So, basically, pag nag-create ka ng box, lalabas yun dito. So, the moment na gusto mo siyang i-delete, for example, delete. So, pwede ko siyang i-undo. No? So, undo. So, kung gusto mo ulitin yung command mo, i-redo mo lang. So, common to sa mga Windows program. At saka sa Mac din meron. Okay, next would be the select and link. So, again, like sinabi ko earlier, ito yung parang parent-children na relationship. No? Like, for example, kung saan pumunta yung parent, sumusunod din yung children. No? So, sa case na to, let's say, gawa tayo ng sample. Kasi gawa ko ng, ng door. No? So, let's say, for example, meron ako ditong line. Okay. So, ito yung frame ng door. Okay. Tapos, gawa ko ng door mismo. Okay. By the way, modeling, natin, tuturo ko to sa inyo. Dandan lang muna tayo. Basic pa lang muna. So, basically, tignan ko ito So, kasi kung gamayin nyo na yung Max, madali sa inyo maggamit ng mga certain tools, no? Okay. Lang, just an idea na. So, meron ako ditong door. Okay, change ko lang yung pivot point niya. Okay, dito sa side na to. Ngayon, let's say gawa ko dito ng doorknob. So, yung doorknob na to, okay. So, may doorknob ako dito. Hindi naman to perfect, but may idea kayo. Okay, so, lagyan ko siya ng lat command. Okay, anyway, ibabalikan natin to kasi marami itong technique. No? So, okay. So, meron akong ginawang dito. Doorknob tsaka yung door. No? So, sa kabila. Ngayon, ito yung children natin, which is yung doorknob. No? So, yung doorknob, rename natin na. Doorknob. Okay, yung isa, yung door. Okay. So, basically, ang purpose kung bakit, alamin natin, kung baga, tuturo ko sa inyo yung select and link. Kasi dito nyo malalaman, no? Like, so, ito yung doorknob, sorry. Yung frame pa pala. Frame. Okay, so door. Okay, yung doorknob, yan yung children natin. So, ililink ko siya dito. Pag nag-click ako dito sa select and link, nag-iintay ngayon yung Max kung ano yung ililink natin sa kanya kasi siya yung selected. So, siya bali yung children. Yung next dyan is left-click drag. Tapos, i-drag natin dun sa door, which is yan yung parent. So, ang mangyayari dyan ngayon, yung parent,
Okay, cancel natin. Pag nag-cancel kayo, click nyo na ito ulit. Or click kayo ng Q, no? Or escape. For example, escape. Para ano lang. Ngayon, once na maano natin to, malink. So, pag nag-rotate yung yung door, which is mag-open siya, sumasama yung children, no? Kasi yun nga yung relationship nila. Ang ano lang dito is yung children, pag nag-move, or whichever na gusto nyo dyan, ano siya, independent siya kasi hindi naman siya nakalink yung door sa kanya, which is yung parent. No? So, yung parent lang yung magko-control sa kanya. So, the best way pa na para sa example na to is, let's say for example, meron tayong maganda. Let's say gawa tayo ng box. Ano lang, let's say simple bone structure lang, for example. Kasi may ginawa kong dalawang box. Okay. Yung box na to, sasabihin natin, okay, 30 by 30. Ganyan. Ngayon, okay, yung arm na to, or yung gawin natin box, i-duplicate natin to. So, ganyan. Let's say ito yung para mas ma-visualize nyo. Let's say gawa tayo ng robot arm. So, may cylinder ako dito. Nakikita nyo parang robotic. Yung mga crane arm ng robot, for example. Okay. So, let's say gawa tayo ng arm pa. So, gawin mag-work. Sorry. Para mas mabilis. Gawa na tayo dito sa merong shapes, extended shapes na meron ditong C-channel or channel mismo. Para accurate naman. Okay. So ngayon ito, extrude ko lang. Lagyan ko na extrude command. Extrude natin lang. Okay. Ngayon meron tayo dito ito yung arm bali. Okay. Ngayon, if you notice, kung magro-rotate tayo, for example, i-push natin yung nito. So, gawin mag-work yan, yung pivot system niya, dapat i-push mo siya dito muna sa likod. No? So, i-push natin yan. Press lang ako yung search sa keyboard. Tapos ito, i-push natin dito din. Ito, i-push natin somewhere dito. Okay. So, yung mga pivot system na to ngayon, nandito na. So, kung pag in-rotate natin to, okay, notice ka hindi sumasama yung kasi hindi pa natin na-link. So, ang gagawin dyan is yung ito, okay, i-link natin yung arm or yung hands dito sa niya, no? Tapos ito naman, i-link natin dito. Okay? In such a way, para kung mag-rotate man to, okay, rotate natin, for example, sumasama yan. Ito, pag nag-rotate, sumasama din yung nito. Ngayon ito, pag nag-rotate, may kanya-kanya siyang movement. No? So, let's say, for example, may ganyan kang option. Like, for example, i-rotate natin to. Okay. Para may idea lang. I-record natin using auto key. Okay, move forward, let's say 15 frames. Okay, nag-move yung arm. Tapos, 20 frames. Okay, nag-rotate to. Okay, by the way, ito pa na yung shadow align na. Sorry. Okay, anyway. Hindi natin align masyado. Yung pivot nun. So, pagka dating ng 30, ito naman yung mag-rotate. Dating ng 40, ito, magbababa. Okay. Dating ng 50, okay, pick up niya. Dating ng 60, rotate na naman ito ulit. So, ito, rotate din. So, yan lang yung So, kung i-play natin yan, nare-record kasi yun. So, move down, up. So, may animation ka na. So, basically, ginagamit sa animations or whatever na medyo marami pa tayo dyan i-discuss. Okay, move tayo forward. So, yung next button would be the unlink. So, basically, kung nag-link ka, pwede mo siya i-unlink. Like, for example,
i-unlink ko to. So, select lang ako ng object, tapos click unlink. Ngayon, pag nag-move natin to, hindi na to sasama kasi na-unlink na siya. Okay, same din dito. Okay, hindi na siya sumasabang dito. So, ito nakalink pa rin dito. Okay, ang the best way para makita mo kung ang object is nakalink sa isang object is notice ka dito. Okay, pag gusto mong i-link siya, no need na pumunta ka dito. Sa Scene Explorer, example ito, pwede ko siyang i-link dito sa box na to. So, ang gagawin ko lang, drag, drop ko siya dito. So, yung box, which is ito, nakalink yung ito sa kanya. Tapos yung channel naman nakalink dito sa box. So, again, same process yan. Okay na ba? Okay na ba kayo dyan? Okay, so move tayo. Okay. Next would be the bind to space warp. Ito naman sa mga effects, no? So, i-reset natin muna. So, again, pwede akong mag-select dito. Delete. Okay. Delete. Naka-hide. Delete. Okay. Delete pa to. And delete. Okay. So, back to square one. Z, para mag-zoom out. Z ulit. Okay. Once na nakaano tayo dito, ito kasing space warp, basically, kung notice mo yung sign, parang wave siya. Dito po siya sa creation ng space warp. No? So, pag nag-click ako dito, maraming space warp. Mayroong forces, may deflector, okay, may geometric deformable, and so on. So, let's say, for example, geometric deformable. So, ito yung mga binibend nila yung sariling object na ginawa. For example, let's say, gawa tayo ng box, for example. Okay. Let's say, assume natin ito yung building, no? So, let's say, pasabugin natin yung building using as deformable bomb, no? So, ganyan. Ngayon, yung bomb na yan, tsaka yung building, F3 ako para wireframe. Yung building, para sumabog, kailangan niya ng mga segments. So, ito yung mga segments dito. So, let's say, lagyan natin siya ng 30 segments. Okay, 30 din dito. At diba, ang dami na. Okay. Pero, kung titingnan natin yan, isang box pa rin yan. Pero marami na siyang segment. No? So, dinagdagan natin. Ngayon, yung bomb na to, para yung bomb, meron siyang strength, spin, tapos kung kailan siya mag-detonate, no? And dito. So, ito yung keyframe, bale. So, ito, nagko-correspond yan dito sa keyframe, no? So, pag change natin yung value dito, let's say, for example, sabihin natin 10. Okay. So, magde-detonate siya sa 10 din. Okay, later on makita niya yan. Okay, ngayon, ang gagawin muna natin is i-link natin to sa space warp. So, siselect natin yung ito, tapos click ako dito, drag, tapos i-drop ko siya. Ngayon, pag nagawa na natin yan, itong bomb na to, may specific siya na strength, no? Meaning, let's say, for example, dito sa malayo. Pag nag-scrub ako papuntang 10, kasi 10 nilagay natin, magsa-start na siya notice ka na, kumbaga yung bomb, imaginary lang, no? Kumbaga yung shockwave niya, mga ganun, yun dyan. Okay. So, balik ako dito ulit. So, let's say, lagay ko siya dito sa gitna, sa loob. Okay. Tapos, ilagay ko siya sa pinaka-gitna. So, pag the moment na mag-move yung slider natin sa 10, tsaka siya okay, sabo, ganyan. Okay. Boom. Okay. Ngayon, pwede mo pa siyang i-modify using strength, gaano ba yun kalakas, yung spin, ito yung mga nag-shatter na, no? Tapos yung gravity, kung may kailangan ka gravity, or gaano siya grabe yung strength, no? So, let's say, assume natin ganyan. Yung i-play natin yan, boom, o diba? Sumabog yung building. Okay, anyway, marami pa tayong sabugan dito. Okay, so move over. So, hindi lang bomb, kasi kung titingnan natin, marami pa tayo dito, may wave, ripple. So, ripple is, if you watch the, yung tang na advertisement. Let's say, let's go natin 50 by 50. Sorry. Okay. Ngayon, lagyan siya natin ng ripple.
Ngayon, ibabind natin. So, same process, click sa space warp, bind sa plane. Tapos kayong, yan, gumagano siya. So, the way mo control to is using space warp. So, notice ka meron ditong chaos phase, yung phase and yung nito. So, pwede mo siyang i-animate. Okay, let's say 20. Okay. Ngayon, i-play natin yan. Gumagalaw siya dito. Okay, pwede mo rin siya, habaan yung animation niya later. Okay, anyway, yan po yung sa space warp. So, more to space warps tayo pag medyo advanced na tayo ng content. So, delete ko muna to. Okay, balik tayo dito ulit. Dito na tayo sa next na, which is yung selection filter. No? Ito yung selection filter. Ito yung mga sets of filters like geometry, shapes, and so on. So, every time na gumagawa kayo ng mga objects like geometry, for example, box. Kita na natin yun. Medyo heavy siya. Okay, meron tayong sphere. Meron tayong cylinder. Ito yung mga geometry. So, let's say, for example, lang shapes. So, ito ko. So, under shapes, meron tayong rectangle. Meron tayong circle. N-gon, for example. Stars. Okay. Meron tayong ilaw, no? So, meron tayong standard light, omni light. Okay, quick spot. So on. So meron tayong camera. Let's say FP camera, target camera. Okay. So itong mga to, ito yung mga objects na pwede natin gawin sa Max. So kung meron tayong selection filter, pag specific ka lang ng isa dito, like so geometry. So geometry lang yung isi-select niya. For example, ito, 'di ba, sets of siya nag-create tayo ng box, ng geometry, shapes, camera lights. So, pag sinelect ko yan lahat, ang masa-select lang dyan is geometry. Hindi ko pwede i-select yung iba. Like yung camera, yung lights, yung shape, hindi pwede. Kaya bear in mind na kung may problema kayo sa selection, balikan nyo itong area na to kasi baka nagalaw nyo or something to do with, yun nga, sa selection area. So, marami to. So, ang advice ko palagi, check nyo to kasi ito yung nito. Okay. Next would be the Q, which is a select object. No? So, keyboard shortcut is Q for select. Okay, naalala nyo kanina, Q, W, E, R. So, Q, W, E, R. Okay, yan yung shortcut keys nito. Q for quick select, select object. No? So, W is for select and move. E for select and rotate. R for select and scale. So, bear in mind na ito yung mga importante talaga na, kumbaga, kailangan nyo i-remember palagi. No? Q, W, E, R. Nasa keyboard naman yan. Okay, so, basically, nasabi ko na kanina yung about sa region, pero mag-go deeper tayo dyan later. No? So, ngayon, okay, again, nakita nyo na yung functions nito. Okay, move over tayo sa isang button, which is yung select by name. So, every time na nag-create tayo ng object, may sarili siyang name yan. So, pag, for example, if I create a box, meron siyang name and color na corresponding. So, pag nag-create ako, left-click drag, notice ka yung yung area na to, na fill over siya. So, may box 2, tapos nandun din siya naka-highlight dito. So, yung color ng pink or yung fuchsia or dito yung fuchsia or lavender. No? So, kung gusto nyo ipalitan yan, simple lang. So, press Q or select nyo yung object. Tapos punta kayo sa modify. Everything na gusto nyo i-modify, dito po yan sa next na tab, which is modify. So, na dito rin yung kanina nakikita nyo, pwede nyo itong palitan. For example, my new box. My new box. Okay. So, pag ako dito, nag-edit, automatically, ang mangyayari dyan is itong object na to, may pangalan siya na bago. Tapos, notice ka nag-change yun dito. Okay. Tapos, same din goes with the wireframe color. Ito yung tinatawag ng wireframe color. Okay. Pag nag-F3 ako sa viewport, okay, tapos nag-select ako outside,
Notice kayo yung purple na, no, or yung lavender kanina, yan yung wireframe color. Okay? Hindi yan yung actual color niya talaga, no? Okay, later on, pag nag-move na tayo sa materials, may sarili siyang color na pwede kang mag-add, no? So, ganun. So, kung gusto niyo palitan yan, punta lang kayo dito. Tapos, mamili ka lang ng color na gusto mo. Like, for example, green. Okay? And so on. So, basically, yan yung mag-work yung pag-create ng object. So, anyway, again, like sinabi ko, meron siyang name. So, unique yung mga names yan. Hindi pwede magkapareho. So, but the way mag-work yung select by name is dito. Click mo lang to. Okay. Notice ka sa design niya, no? Okay, basically, kasi paulit-ulit lang yung box, no? If you notice dito sa taas, ito rin yung nandito, no? Sa gilid. Okay? Ito yung mga icons ng filter. Okay? Filter icons. Sorry. Okay, filter icons. Meaning, kung ano yung nandito, okay, close natin ito. Geometry, ito rin yung geometry. Shapes, ito rin siya. Lights, and so on. No? So, depende sa inon mo. Like, for example, gusto mo lang makita lahat ng geometry. So, yan. Dito to. Okay, ganyan. So, lahat ng geometry, yan lang yung makikita ko dito sa selection. Okay? It doesn't mean nawala siya dito. Hindi. Ano lang, yung filter lang. Okay? Kung i-click ko naman ito ulit lahat, kung whatever man dyan na nandito sa category na to, lalabas po siya. So, ito, yung select by name, same lang ito dito. Kasi, dati wala tong Scene Explorer. Ngayon, dati ito lang, no? Yung scene, select from scene, or yung, ito nga yung button na to. Ang shortcut keys nito is H. Okay? So, pag nag-press ako select by name, H lang, lalabas po to. Okay. So, same lang to. Ang pinagkaiba lang is, ito yung lumang, so, basically naka-hide siya. Ngayon, inopen na nila. So, yeah, like I've said, no, paulit-ulit lang. So, pwede kang mag-filter. Like, for example, lahat ng box. Press lang ako. Box. So, box 1 ang pangalan. So, may by name po to. Okay? So, kung gusto mo i-select, let's say, my box 1. May new box. So, click OK. Automatically, i-select na yung box na ginawa natin. Okay? So, move over tayo. Ngayon, i-ano natin. Punta tayo sa medyo interesting na topic. Okay. Alt W ulit ako Okay. Dito tayo sa creation ng mga objects. Kasi bago tayo pumunta dito sa ibang options, dapat marunong kayo gumawa ng mga objects muna. So, start tayo with geometry, no? Which is yung standard primitives ng Max. Okay, again, two ways. Pwede kayong gumamit dito or pwede kayong mag-create standard primitives and whatever na gusto nyo dyan. So, start muna tayo with a box. Pag nag-click ako ng box, automatically notice kayo sa baba. Okay, meron siyang sariling properties. Okay? Pag nag-right-click ako anywhere, right-click, notice ka na wala. So, i-on mo siya, magiging blue, left-click, tapos lalabas yung properties. Pag nag-right-click ka, mawawala yung, kumbaga, kinancel mo yung command. So, start tayo with box. So, ano yung nandito sa box? So, under sa box, meron tayong two types. May cube, tsaka yung box lang. Yung box, kailangan niya yung length, width, tsaka height. Okay? Yung cube naman, ano siya, all sides are equal. Pag nag-click ako dito, lahat ng to, kung mag-click ako sa top viewport, left-click drag ako, all sides are equal, cube. Kaya cube siya, di ba? Okay. What if, delete ako. What if box ulit? Ito yung default niya. So, yung box kasi, kailangan niya ng length, tsaka width, tapos height. So, ito yung hierarchy. Going down ka palagi. So, ang hierarchy is length, width. So, left-click drag sa top viewport. Release, left-click. Move mouse up or down. I-push siya, hindi yung iangat nyo yung mouse. Okay, up for height. Okay, slide mo down kung negative yung height nito. Okay, don't worry kasi anytime pwede nyo siyang i-modify. Meaning, kahit nagkamali ka man dito sa gawa, pwede nyo siyang i-modify later on. So, kung gusto nyo siyang i-modify, okay, ang gagawin nyo lang, punta kayo dito sa, kasi right-click muna ako.
Hindi man na-cancel. Okay, click ako dito. Kung gusto niyo siya i-select, press Q sa keyboard. Okay, tapos click niyo yung object. Once selected yung object na yan, punta kayo sa modify, dito natin siya i-modify. Okay. By the way, bago tayo notice kayo may mga parang dito scroll. Ito yung tinatawag na spinner. Ang sinasabi kong spinner, ito yung pag nag-left click ka, okay, notice ka may up, may down. Pero kung i-hold mo lang yung left click, tapos i-move up and down mo yung mouse, alam niya na nag-down ka, tapos nag-up ka ng value. So, kung madali siya gagalawin kung dito ka gagamit. No? So, kung gusto niyo naman mag-input, double-click nyo lang, tapos type kayo ng input. Let's say 150. Okay, length would be, let's say 150 din. Yung height gusto ko 50 lang. No? So, it's up to you. So, once nagawa nyo yan, again, spinner, kung gusto nyo i-zero out or babalik sa zero yung right-click lang kayo anywhere sa spinner. Ganyan. Okay. Gusto nyo i-increase naman, left-click drag. Okay. Or mag-input kayo ng value. Okay. Ngayon, ang sinasabi kong right-click para ma-zero out, okay, let's say, try natin move to. So, mamaya, pag nag-click ako ng move or W sa keyboard, okay, notice ka meron siyang directions or yung mga gizmos niya na tinatawag. Okay, sa perspective, tatlo yung makikita mo na gizmo, Z, X, tsaka Y. Okay? Dahil po yan sa yung direction niya sa coordinate system, no? Pag inikot ko yan, nakikita mo na umiikot din yung X, Y, tsaka Z. Okay? Ngayon, pag nasa move ka man ka, may corresponding coordinates yung box na to. Based yan sa grid system. Ang grid system natin, ito yung nakikita mo parang, yung yung maitim na part ng grid. Okay. Sa gitna nito, yan yung 0, 0 dito sa gitna. So, kung gusto niyo siya i-move, let's say for example, dito kayo gumawa sa gilid, kung gusto niyo siya i-move sa origin or which is 0, 0, ang gagawin niyo lang, so, habang naka-move ka man, naka-select siya, pwede kayong mag-right click sa spinner, 0. Right click sa spinner, 0. So, basically, 0, 0 na yung coordinates nito, which is yung location niya sa 3D space. Ganyan. Okay. Okay, balik muna tayo sa creation. Kasi more pa tayo magdi-discuss about sa coordinate system pagdating na natin dito sa more. Okay. So, again, box. Okay, ang ginagawa dyan sa box is yung length, width, at height. Okay. Ngayon, pwede ka rin mag-input. Okay, meaning, let's say, for example, dinilit ko yun, box. Tapos, meron ditong keyboard entry. Okay. Ito yung first na, which is yung coordinate niya kung saan siya mag-create. 0, 0, 0. Ngayon, itong length, tsaka width, tsaka height. So, let's say, for example, i-value natin yung 150, 150, 50. Tapos, pag nag-press ako ng create, alam ng Max na dito niya ilalagay sa coordinates na X, Y, tsaka Z. So, create. Notice ka na-create siya ng ganyan, no? So, kung gusto nyo accurately done, okay, pwede nyo gamitin yung keyboard entry. Pero kung mahilig kayo sa madalian, let's say, ako, for example, click lang ako dyan, tapos mamaya, i-modify ko na lang, 150, 150, 150, or 50 for example. Okay. So, it doesn't matter. As long na hindi mo pa siya na-convert, okay, matutuloy mo pa rin yung modification. Okay. Start muna tayo with exercise. Okay. Delete natin muna to. Okay. So, the way mag-work ang 3dsmax is oriented po siya sa view. Anong meaning yan? Meaning, every time nag-create ako ng object, depende yan kung saan nyo siya na-create. Okay, for example, let's say again sa box. No? Pag nag-left click drag ako, release left click, move mouse up. Okay. So, yung process na yon ang minodify natin na. Yan yung length, tsaka width, tsaka height. So, kung i-modify natin, alam natin yung height, yan yung height ng object. Yung width, yan yung width nito. Length, sorry. Yung width dito. What if dito ako gumawa sa front viewport? Ano mangyayari? Let's say box pa rin. Left click, drag, release left click, move mouse up, tapos left click, tapos right click. Ngayon, ito yung box ko.
let's say, lagay ko yung value, same value na nakikita nyo kanina, 150, 150, 50. Okay. Ngayon, iba yung orientation. Parang nasa tayo siya, no? Standing. Okay. Kung nakikita nyo yung height, yung length, tsaka width, okay, pag minodify natin to, iba yung direction. Kasi base nga siya sa direction na nag-create ka. Okay? For example, yung height nito, hindi yung tama na ano. So, careful kayo pag nag-create ng object. Like for example, let's say teapot. Okay? So, nag-create ako ng teapot. Okay, basically yung teapot sa top ko nag-create, meaning orientation niya is going up. Ngayon, kung sa front ako mag-create, okay, ang nangyari dyan, tagilid yung teapot, hindi siya naka-flat. So, again, based yan sa orientation. So, careful kayo. Most likely, create kayo ng object dito sa top, no? Para makita nyo rin siya. Hindi advisable na nag-create kayo sa perspective. Ang point dyan, kasi yung perspective is a 3D space. Pag nag-click ako let's say nag-create ako ng teapot, tapos, kung nag-create kayo dyan ng teapot, dito, sa top view po, makikita nyo na kung saan nyo nag-create. For example, gusto ko mag-create dyan sa may likod ng box na to. So, para magawa yan, mag-click ako dito, tapos drag. Ngayon, oo, nakikita natin sa view, pero ang layo niya. Instead na dito kayo kung mag-create, doon kayo nag-create sa dulo, kasi dahil nga sa perspective view. So, make sure na pag nag-create kayo, dito kayo mag-create sa top viewport. Okay? Para makikita natin agad yung accuracy ng gusto nyo. Kasi ito 3D space lang siya. So, based yan sa perspective view ng viewport nyo. Okay? So, bear in mind lang. Okay, let's go with creation. No? So, para at least may idea kayo. Okay, so, creation ng objects. So, start tayo with box. Okay? I-practice nyo lang kasi kung hindi nyo ipapractice to, nakakalito. So, ano lang, slowly ko lang sabihin kung paano natin gagawin. So, let's say box. Basically, length, width, tsaka height. So, let's say sa top viewport ako gagawa. Okay? Or, pwede ako gumawa sa perspective kasi sanay naman ako sa para makita nyo lang. Okay, so, let's say left-click drag for length, width, release, left-click, tapos move mouse up, forward or down. Okay? Yan yung mag-create ng box. Next, yung sphere. Okay? Left-click, drag lang. Tapos, release, left-click. Tapos, right-click para mag-cancel yung creation. Cylinder is parang combination ng box tsaka sphere. Left-click, drag for a sphere or sa circular motion circular na direction. Tapos, release, left-click. Move mouse up, tapos left-click. Right-click para mag-stop yung creation. Okay, yung toray naman, okay, parang circle, na siya na sphere. So, left-click, drag, release, left-click, tapos move mouse up or down para sa secondary radius. Okay, then yung teapot, nakita nyo na kanina, left-click, drag. Yung cone naman, okay, left-click, drag, release, left-click, move mouse up, left-click ulit, tapos move mouse down. Depende sa'yo, move mouse up or down. No? So, gusto nyo cone na yan. So, left-click. So, nagiging cone siya. Geosphere, similar siya with sphere. Pero yung segment niya lang or yung composition niya iba. No? Like, ito triangle siya. Yung sphere is quad. No? Ganon. Tube. Okay. Left-click, drag, release, left-click, move mouse up or down. Depende sa'yo. Yan yung radius 2. Left-click, tapos move up, tapos left-click. Tapos right-click para ma-cancel. Yung pyramid, left-click, drag, release, left-click, move mouse up, left-click, tapos right-click. Okay? Plane, left-click, drag, release, left-click, right-click agad. No, ito yung Again, pwede natin i-modify yung bawat isa. No? Like, for example, sa case na to, tanggalin ko lang yung
yung nag-click ako sa spinner para mag-one siya. Yung segments niya. May topic tayo about segments later. Okay. So, ang gagawin nyo muna, i-try nyo mag-explore. No? Meron tayong text plus dito, hindi ko pa na ano. Yung text plus, 3-dimensional na siya na text. No? Unlike before, wala pa tong text plus. Yung text nasa shapes. No? So, basically, ang gagawin mo lang, like ka dito ng value, let's say, max basic. Tapos pag nag-click ako dito, for example dito sa side na to, yan, let's say ganyan. So basically, nag-create siya ng ganyan. No? Tapos ito, pag ni-modify natin, let's say for example, lagyan natin siya ng amount, may extrusion amount siya dito. Yan. So pag in-increase ko to, let's say 20. So meron tayong 3-dimensional na text. No? Parang ganun. Okay. So that's for the primitives. Okay. Practice mo muna. Let's say, bigyan ko kayo ng 5 minutes para mag-practice. After that, move tayo sa iba pang topic.